or to this video na katil. So kay hapit naman na nga to ang Thanksgiving sa to ang simbahan diri sa Dubleston. So mga may kawayan kay atong gigamiton sa magpalapala na. Mga may kawayan diri sa bukid ubinin ninyo. Mga may kawayan diri sa bukid ubinin ninyo para akong mga bato sa idraw. Bukit ay yeah. Gusto mo na yung kameraman. Balik ba? Niko. Uy. Sa distance po dyan kay ako kinay montil. Diyon mga kami so. Nagini sa. So guys, mga may og kanin. Kawayan. Shout out. Yeah, shout out David. Oh, shout out. Cash out. Cash out. Si cash out. Tarong-tarungan na yung mga. Tara guys, sumikaw bandring anak ko. Ito kumito to yung file. Ha? Nakablo. Allah. Ay, gamay. Allah, ikaw na yun. Allah, kayawan ako yun. Mga kuyaw gito. Nato din ang bala lang fishing. Bakit pagkigay bakit? Eh, tadi, mag-usawal si mo. Eh, pag binutang pa rin, kabiraman na mama. Biraman, nagyo. Iya ka, raman na ipakita. Oy, ay kumpiyansa kayo, makita ba ito sa buong network? Natin pa! Oh, naninili sila mga katil, basta coming na to ang Thanksgiving. Among maduulan nga kawayan na diri ra gyud. Oh, mo na tagyaw. Si Dong Jojo na to, oh. Sus. Ay naulahi Dong. Ulahi. Utro. Dong, utro ba? Nagawa na lang mo. Yo, ilaw ng lagtang to yo. Ha? Ilaw ng lagtang to. Wala, may ba kayo ng lagtang? Murag man eh. Wala, yata yung ano ikaw eh. Jinjin, agad kan. Ay, jinjin winarbis. Kung agad-law na winarbis. Huwag na oro. Kaso na. Dilo ko ano. Lagat. Nakagriya. Wala ka ng lagtang. Wala yun na kay papala ko. Kulayin yung kadto, matay.
Bawin ko rin ang ato na ito eh. So, aging tuig, upat ka ba kong gidala? Lisod kong doon. Ano, everybody. Everybody dyan. Everybody happy. Gagawi mo bro. Eh, ako na dalang gamay. Dili lagi. Akan sini mo. Dagko dito niya. Dapat kayo si Dong Pangago. Ay! Agay, kapili ka dito. Sumle! Oh! Langit mo bansoy, magugod mas bansoy. Oh, mau na eh, tag-iya di aron. Hoy, dalan yung isa niyo. Ah, grabe. Hoy, pre, ako na pre, kada iba pre. Ah, grabe, bugat pa kayo. No, kada iba oh, ako na. Grabe ka taas. Awa, taas kayo eh. Laksa naman eh. Dito agyo, street na lang. Dito na. Libon? Hindi nakakatuyok. Ay, ba't ko? Mira, bantay. Haba ka bagi? Oh. Tam, kita dayong tam. Ay, si Oscar dia. So, mading, napam lagi na ngabilin dia. Oh, pas antag kawayan na ni mga katil. Oh, taas. Napagay dari o dagan? Allah ka. Alalay sa ko pre. Oh. Dua namin nabilin, nag-una na sila. Tara sila, oh, gapila na sila dito. Oh.